Ano na lang po? Yung coffee ko na lang. Yung coffee ko. Yung coffee ko. Yung coffee ko na lang.
Ocho. Ito na. Ano nangyari? Yung wakwak niya. Bakit tatakpat hindi ka na? Ba't now? Ay, teka po tayo. Yun dyan. Wala na. May wala na siya kung 265. This ball kanino? Saan ba yun? Yun na yun.
Auntie, pwede pa to. Sorry. Ito ka diba? 265. 265.